Hello mga tol, dito tayo sa Karamia ngayon. Mamaya, tapos mag-grocery. Punta tayo ng Bomb Cafe na lang siguro. Si Chichi. Grocery muna natin, Bomb Cafe man natin. Although nakatatlong beses na tayo doon, 4 or 5. Tikman pa rin natin. Review natin. Ayan mga tol, dahil maraming tao sa Bomb Cafe, dito na tayo. Yun. At least may experience na shake dito. Diba, shake? Medyo pricing nga lang dito mga tol. Ayan. Paying for the ambience. Oo. Nabayad natin dito is yung ambience at saka yung idea na nasa rooftop. Sulit naman yung lasa, pero medyo pricey talaga, which yung lasa naman ay makukuha din naman sa ibang mga cafe or resto. Yun nga lang talaga binabayaran dito is yung ayan, ambience mga tol. 790 na to while yung pizza nasa around 900 plus. Ito, I'm not sure kung magkano yun, pero 400, 500 almost 1,000 din yun. Siyempre yung coffee basic na lang din yung presyo, so, kagaya sa mga ibang mga shop or ibang mga cafe. Tinikman ko yung honey lang naman siya, pero pagka sinausa mo dito, ba't sumasarap? Nagbe-blend sila. Parang some kind of milk na masarap eh. Kakaiba. At ayun mga tol, nabudol tayo ng 2,855 pero sulit. Masarap naman mga tol. Uwi na tayo.